Sa mundo ng content, may isang babae na hindi mo malilimutan. Her name is Lance. Pumunta ka sa phone mo, buksan mo ang app. May content na naghihintay sa'yo, di ka mabibigo. Clap! Si Lance nasa screen, simple lang ang hitsura. Pero pag nagsimula siya, lahat tayo nagugulat na. Walang filter, walang drama, totoo lang siya. Tawanan, aral, good vibes, lahat nasa kanya. Milyones na fans, pero humble pa rin. Ito ang babaeng hinahanap ng bawat Pilipino. Hindi mo mapipigilan, Mapapasayaw ka talaga. pag nakita mo siya, naiba ang pakiramdam. Kasi si Lance special talaga. This is Lance. Mapapasayaw ka. This is Lance. Viral na, viral na. Hey, hey. Simpleng babae, mabuting puso. Lahat ng fans niya, In love na, oh. This is Lance. queen ng content, icon ng TikTok. Ito na siya, Ito na. Gumising ka ng umaga, una mong titingnan. Hindi balita, hindi chika, si Lance ang una mong open. Dahil sa kanya natuto kang maging mas masaya. Mas magaan ang buhay mo, mas maliwanag ba? Simpleng content pero may lalim na mensahe. Kahit bata matanda, lahat may makukuha. Dapat ang puso hindi nagpapanggap, kaya ang tagumpay niya walang makakaalis niyan. hindi mo mapipigilan. Mapapasayaw ka talaga. Pag nakita mo siya, naiiba ang pakiramdam. Kasi si Lance special talaga. This is Lance. Mapapasayaw ka. Hi! This is Lance. Viral na, viral na. Simpleng babae, mabuting puso. Lahat ng fans niya, In love na, oh. This is Lance. queen ng content, icon ng TikTok. Ito na siya, Ito na. Sa daming boses dito sa mundo, ikaw ang isa na totoo. Fans mo hindi lang basta-basta, pamilya na tayo. Para sa'yo, Lance.